Hello guys, good afternoon. So kahapon actually gusto kong i-share sa inyo ngayon kasi nagbabaha yung message sa akin sa Facebook page ko at syempre doon na rin sa aking anong tawag dito, sa aking email about sa piso wifi. Ang dami ninyong nag-message. So today, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga pinakamagandang business ngayong 2020. Bilis lang, maliit na puhunan lang yung pwede nyong ilabas. And also, kahapon din nag-harvest kami ng aming piso wifi, which is meron akong mga clip na ipapakita sa inyo mamaya sa last itong ating video. Pero una, pag-uusapan muna natin kung ano yung mga latest o yung mga trend ngayon na pwede nyong i-business sa maliit lang na kapital. So, number one, unang business na pwede nyong i-business na maliit lang na kapital, pwede yung hulog-hulog na coffee vendo. Yun, maganda din yung investment. Actually, nagpaplano rin ako bumili niyan. Pero kung gusto nyo matry ang ganyan, pwede kayong mag-coffee vendo. Sa pagkakalam ko, meron kong mabibili na coffee vendo. Actually, medyo sa iba, medyo mahal. Umaabot siya ng mga 14 to 19,000 yung price. But, meron ako nakita na nagpa-price lang ng 13,000. Pero depende pa rin yon. Kasi depende din sa supplier nila kung ano yung makuha nilang vendo. Pero maghanap lang kayo guys, mag-canvas kayo, and meron din sa online. Pwede kayong mag-order doon. But make sure lang na makikita nyo before kayo bumili, before kayo maglabas ng pera. Talagang i-check nyo muna yung ratings, so okay ba? Kung okay ba yung machine, wala bang mga complaints. So, wag padalos-dalos ha. Kailangan double check lang muna, mag-research. So, yun yung pinakamaganda, yung vendo, coffee vendo. Ang gagastusin mo lang sa coffee vendo is syempre yung kape, yung mga cups, yung tubig. Yun. Maganda siya kung meron kang yung bahay mo is nasa maraming tao. Okay yun. Okay na business yun. And pwede din na ilagay mo sa mga mataong lugar. Pag-usapan nyo lang kung magkano yung hatian ninyo doon. Bago kayo maghati ng benta nyo, i-minus nyo muna lahat yung expense ng ingay ni Ashi. Yung mga expenses ninyo, kailangan nating i-minus bago kayo maghati. So, ganun yung hatian doon. So, pangalawa, yun, yung piso net. Hindi pa rin nawawala sa trend yung piso net, guys. Maganda pa rin siyang investment, no? Kasi maganda pa rin siyang investment kasi nga hindi pa rin nawawala yung computer shop ngayon, 'di ba? Pwede kayong, yun nga, pinakamura din. Actually, marami ka na makikita ngayon na mura sa piso net, guys. Advice ko sa inyo kasi marami ng mga nagbi-business ng piso net na hindi sila nagtatagumpay at hindi na nila ma-manage yung maayos, kaya binibenta nila ng mas mura. Pwedeng may iba na bibenta nga ng mga 7,000, 8,000, ganyan. Maghanap-hanap lang kayo guys online sa mga group, ang mga Facebook group, meron yan. Maghanap kayo, mag-research kung gusto nyo makatipid. Pero make sure lang na hindi na ganun kasira yung computer wifi. And mamaya ibibigay ko din sa inyo yung mga tip na dapat alam nyo bago nyo pasukin yung mga business na ito. Okay? So, maganda rin yun. Maganda ang piso wifi. Pangatlo, syempre, hindi rin mawawala yung online selling. Yan. Maliit lang naman yung puhunan na i-ano natin. Kasi naalala ko, meron dito sa amin, meron naman nagtitrend na, anong pangalan nun pa? Yung ube. Yung parang ube pandesal na yung palaman niya, ube cheese na may anong sa loob. Nagtitrend siya. So, kung marunong kang gumawa ng ganun, pwede kang gumawa ng sarili mong ganun. Marami nagtitrend ngayon, and pwede mong i-post sa Facebook. Ang daming opportunities na pwede nyong masimulan na negosyo. Yun, yung na-share ko, diba, yung lumpia na recipe ko. I-visit nyo yung panoorin nyo yung aking video about dun sa recipe ng lumpia. Yun, pwede nyo ibenta yun sa online. Diba? Face mask, nagtitrend yung face mask. Puro yung aking
puro face mask yung nagbebenta ng face mask. So, ganun lang guys, kung ano yung nagtitrend yun yung ibenta nyo. So, hindi pa rin nawawalan yung online selling, di ba? And then, pang-apat na ba? And pang-apat is, syempre, yung piso vendo wifi. So, yung piso vendo wifi naman guys, maganda siya kasi medyo malaki-laki yung kinikita natin. Kaya panoorin nyo mamaya sa ending dito ha. Pakita ko kung magkano yung kinita natin for 10 days. And maganda talaga siyang business. And mas maganda pa siya kung yung bahay nyo talaga is nasa mataot. Mismo sa bahay nyo kayo maglagay. Kasi mas malaki yung kita ninyo. Kasi sa inyo lahat yon. Wala kang paghahatian doon. But since sa case namin is syempre, naglagay kami doon. Kasi parang nagrenta ka na rin eh. Kasi mahirap maghanap ng mga mataong lugar talaga. So naglagay kami doon. And medyo malaki-laki din yung kinita natin. And so far so good naman at hindi naman siya nagkakaaberya. Nagkakaaberya lang siya nung pag medyo puno na yung lagayan niya. So yun yung mga business na pwede nyo simulan sa kapital lang na pwedeng mag-start siya ng mga 9,000 pesos. Kasi merong mga piso wifi na may nagpa-price ng 9,000 plus. Maghanap lang kayo guys. And sa mga nagtatanong kung paano makakabili, marami na sa online, pwede kayong bumili, i-search nyo lang yung piso wifi. Kasi ako, syempre, hindi ko din kayo ma-accommodate na, kasi maraming tatanong sa akin kung saan ako nakabili, ganyan. Pwede mang bumili sa akin. Hindi po ako nagbibenta ng piso wifi. Kasi, bumibili lang din ako ng piso wifi namin. Kaya, mag-ano lang kayo mag-research. Kasi syempre, kung nasa Manila kayo, mahirap. Kaya better na mag-online na lang kayo. So, I think sa SHOPEE meron. Marami na sa SHOPEE. So, pwede kayong mag-order doon. Okay? So, ngayon. So, magkano ba yung kinita namin for 10 days? Actually, plano ko talaga, 30 talaga siya. Bali, 1 month. But then, nagka-problema lang kami kasi nagka-problema kami nung after 10 days. Dapat sana tinatry kong mag 1 month talaga, pero hindi siya kinakaya ng 1 month. So, in 10 days, ngayong February, is kailangan namin siyang i-harvest kasi nga, niluluwan niya yung pera. Kahit tinanggalan namin, kasi maliit lang kasi yung lagayan ng piso vendo wifi. Kaya napupuno siya. Diba? Kasi kahit, medyo matao nga doon sa amin, doon kina mama, kaya medyo mabilis yung napuno. Wow, in fairness. Napuputil-putil yung aking vlog kasi may nagpapamusic. Stop na naman ako kasi baka makapiright tayo. But anyway, ayun yung problema lang na hindi tinatanggap yung pera nung nagkuhulog. So, wala akong choice. So, in 10 days, hinarvest natin yung ating piso vendo wifi. And, for 10 days, nakaharvest tayo ng almost 2,000 pesos. Like, 1,988 pesos. Ayun. Kasi nung kinagabihan na, nung 10 is hindi na siya nahulugan. Kasi wala na, hindi na talaga siya mahulugan. Hanggang sa 11, wala na din. Sa umaga, wala na. Kasi after lunch, kami nakapunta ron kina mama. So, yun. So, eto na siya guys. Meron ako puno na. Ay, vlog ko na dahil. Kuya. Gwapo kayo. Para ba ito? Ano kuya? Bugas. Palit bugas.
One ito. Alin yung ba? Ano ba ito? Dali lang po nga kayo. Yun lang. Hmm? So, ito siya guys. Ito yung kay Kuya. Ito yung akin.